Saga sa'yo ha, manghawhaw. Ayan, Saga, Miguelab, shout out. Saga, thank you so much, lalabs. I will give you a jacket. Good morning, Saga. Ayan, Saga, meron ka na pong jacket. Sa'yo ha, mangwakwak. Ayan, may jacket ka na, lalabs, Saga. Thank you so much, lalabs. Salamat sa palikes. Queen G Mark, Miguelab, shout out. Queen G Mark, sabi ko aga naman magwakwak. Maaga ba, lalabs? 7:30 na, 7:22 na. Hindi iba yung boses ko kasi may sipon. Iba yung boses ni Ost. Nanganak ka na, hindi pa, lalabs. Sorry. Hindi pa, February pa. Ano, Queen G Mark? Ano pa, lalab, 4 months. Medyo meron tayong sipon. Uso kasi ang sipon dito sa probinsya, ang daming may sipon. Uso talaga ngayon sipon, oo. Kaya medyo iba yung boses natin ngayon. Asim pala tayo, host. Wahaha. Ba't ano ba yung sa'yo? Buntis ka o may sipon ka? Alam ba yung parehas tayo, lalabs, oy? Muhammad El Hindi Lalab Migalab, shout out. Assalamualaikum. Walaikum salam. Beret usak kumpas. Oh my God. Meron pa tayong pakati-kati. Nagparamumog na nga ako ng asin. February din mga anak. Paras tayo, lalabs. After Valentine siguro, lalabs, Queen G Mark. Kasi ko alang electric pan ko mainit. Pagkatapos lalab ng Valentine's, lalabas na yung ating baby. Sana hindi tayo mahirapan. May naubo pala ako yon, lalab, Saga. May ubo si Osana all my baby. Gawa ka na, Saga. Ano pang hinihintay mo? Ayan, 3 million Migalab, shout out. Wala pa naman, lalab, nasa loob pa ng tiyan. Ayan. Muhammad El Hindi, G Mark, hello. Ayan. Tamsak. Edski Bird, Migalab, shout out, Edski. Ayan, Edski, bigyan kita ng jacket, lalab, Edski. Island Sweet Vlogger, lalab, Migalab, shout out.
Ay, nawala. Ayan, Edski, meron ka na pong jacket, lalab, mega love, shout out. Inabutan kami ng lakas ng ulan sa labas, wala kaming dalang payo. Matagal na akong hiwalay, lalaki ho ako. Mag-asawa ka na, ano? Ayan, may jacket ka na, lalabs. Edski. Matagal na daw siyang hiwalay. Hanap ka ng bago, lalab, madami naman dyan. Ayan. Saga. Ayan. Queen Dan. Ayan. From Saga. Dating dikit sahos. Ayan, salamat, lalab. Sino na yung pumasok kanina? Baba ka ng bahay, Saga. Sino ba to si Saga? Dating dikit sa host. Ayan. Ayaw nila sa akin, Lods. Bakit naman ayaw nila sa'yo? Hindi ka naman siguro pangit. Ba't nila ayaw sa'yo? Ayan, 4 million mega love, shout out. Meron din yan darating para sa'yo, Saga. Huwag kang magmadali. Ayan. Thumbs up, host, from Edski Bird. Edski, salamat, lalab, sa iyong patamsak. Inabutan ng ulan si Aileen. Baba ka ng bahay, Saga. Inabutan ng ulan. Ayan si Aileen. Inabutan ng ulan. Mag-ingat ka, lalab, at uso ngayon ng ubo. Nasa Pinas ka na ba? Ay, hindi. Ayan, 3 million mega love, shout out. Ang cute mong alaga, Chinese. Ang taba ng alaga mo, ang bigat siguro nito. Ayan, 3 million mega love, shout out. Ayan, lalab, Aileen, pinapanood ko yung video mo. Saga, baba ka ng bahay mo. Saga, ayaw magbaba ng bahay. Queen G Mark, nandyan pa ba si Queen G Mark? Queen G Mark, nandito ka pa ba, lalab, Queen G Mark? Ayan, Aileen, lalabs. Kasama ng iyot sa iyong cute na baby. Nandito ka pa ba, Queen G Mark, lalabs? Sunod kita, lalabs, Aileen, ha? Ayan, Herminia, lalab, mega love, shout out. Mega love, shout out, everyone, tamsak host. Ayan, lalab, Herminia, sakyap. Mega love, shout out, lalabs. Good morning. Medyo iba yung boses ko. Ayan, may premiere ka, lalab. Sige, lalab, tamsakan natin ang iyong premiere. Ayan, Madam Herminia, lalab, sa bahay mo ako. Tamsak, dikit ko rin to sa'yo. Mega love, shout out and good morning, host, from Herminia, sakyap. Ayan, good morning, lalabs. 3 million mega love, shout out. Salamat, host. Ayan, salamat din sa lalabs. Dan Aileen from Saga. Short yan, host. Ayan. Dan Aileen, lalabs. Salamat, lalabs. Ayan, patamsak po ako ng kapin, mga lalab. Nakapin po tayo, mga lalabs. Nakapin.
Palablab ako nakapin mga lalabs. Nakapin po tayo. Herminia downloads from Saga. Saga lalabs, salamat. Ay, palablab naman ako sa aking video mga lalabs. Yung aking Jollibee. sorry. Nauubuan ko na kayo dyan. Ayan, 5 million Migalab, shout out. Ayan, palablab pa ako nakapin mga lalabs. Queen G Mark. Ayan, G Mark Authentic ko vlogs. Wow, ang daming foods. Daming pagkain. Herminia sa Kiyop, tamsak na lang po. Kasi friend na tayo. And palablab naman ako nakapin mga lalabs. Balatbat, Janet Colbert, Junatics, Miguelab, shoutouts. Ayan, join us, celebrate Mami Colbert Farm Vlog, 3rd year anniversary. NYT Colbert Junatics special first anniversary this coming October 25. Ayan, 1:30 p.m. 50K giveaways. Mashallah. Balatbat lalab, thank you so much, Miguelab, shoutout. Diyan na po ba kayo nakapin mga lalabs, nakapin? Ayan, G Mark Authentic ko, nasa bahay mo ako. Dami foods. Ariel 16. Ito yan nakasurat na price. Islandski Vlog, dating dikitos from Edski. Lalab, salamat lalabs. Ayan po na tayo kay Island Sweet Vlogger. Sunod kita, Madam Herminia, ha? Para matamsakan yung mo, premiere. Napalabalab ako nakapin mga lalab, tusok at Colbert Pam. Ayun, tagal na ako nakatusok dyan kay Madam Colbert. Inano ko nga yan. Nakabil ka sa akin, Madam. Ayan, balat-bat. Modern Fight. Ni G Mark Authentico Vlogs. Ang daming foods. Edski lalab, salamat. Tingnan natin kung nakadikit ako sa'yo. Tingnan nga natin. Dati wala akong dikit sa'yo, Edski. 459 ka pala, Edski. Edski Bird. 459. Mamaya lalabas. Sunod kay Madam Herminia. Mga lalapalablab pa ako nakapin. Ayan, si Eileen Sweet Vlogger. Colbert Dangers 21 lalab, may sipon ka. Yes!
Kaya lalab hindi ako nag-live kahapon. Masama ang ating pakiramdam. Tamsa kusmisipon ka. Ang galing mo naman makahula. Hindi lang sipon. Ano ako lalab, Jers? Naglaga ako ng luya. Mamaya uli. Saka nagmumuga ko ng yung maligamgam na tubig na may asin para matanggal yung katiba sa lalamunan. Kasi oso, di ba? Kasi ulan-ulan. Nakalimutan mo ba na para kayo sagadan? Syada. Hindi naman totoo yan. Ayan, 4 million Miguel shout out. sorry. Ayan, palablab ako mga lalab na kapin, 4 million Miguel shout out. Uragon baga ako. Oh, just 21. Bicolano ka rin. Ayan, 5 million Miguel shout out. 5 million. Kasi yung mga tao dito sa bahay, may mga ubo. Umiiwas ako ganun, di mo nakaiwas. Nahawaan pa rin. Ayan, 6 million Miguel shout out mga lalabs. Palablab po ako na kapin mga lalabs. Palablab. Ayan, Herminia Sakyap. Labing natin mga lalab. May premier si Herminia Sakyap. Ikaw sunod ko, madama. Sunod si Edski. Saga, hindi ka nagbaba ng bahay. Sir Buchito, Miguel shout out po, Sir Buchito. Good morning. Sir Buchito Channel, Miguel shout out. Ay. Patron TV Tamsak, Miguel shout out. Ayan, Sir Buchito. Good morning po, Sir Buchito. Patron TV lalab, meron ka na pong jacket. Thank you. Diyan na po ba kayo nakapin mga ayan lalabs? 2 minutes na yan lalabs ha. Patamsak ko naman friend ko host ha. Sige lalab, maya lalabs ha. Barter hanap ko lods. Saan ba yung bahay mo, Saga? Wala naman, Sir Buchito, maaga pa. Saga, baba yung bahay mo. Di pa ba tayo dikit? Dikitan mo na ako ng 10, Saga. Di pa tayo ex? Sir Buchito, mamaya na yan, mga 8:30. Maaga pa, Sir Buchito. Sinsya na kayo mga lalab at baka masigot ko kayong lahat dyan. Patingin ng bahay mo, Ganda kayo nakapin. Punta tayo kay Madam Herminia. Meron siyang premier mga lalabs. Ayan, may premier si Madam Herminia Sakyap. Tamsakan natin mga lalabs. Tamsakan po. Ayan, may premier siya mga lalab. Lablabin natin. Okay lang, host. Anong kinakain ng aso na to? Nagbabalat ng nyog. Akala ko premier to. Tayo tamsak video. Silipin ko muna lalabs ha. Wait lang ha. Ibaba ko yung bahay ko ha. Dito ka magdikit. Wait lang. Yung video ko Saga. Wait lang. Para magkaroon ng views. Maraming salamat sa pagpin. Ayan, maraming salamat din lalang. Bisayang Dakuladi. Tingnan ko nga kung parang dikit na tayo. Tingnan ko lang.
Yan, ini-premiere ko, short video. Aileen, yes po, lalabs. Sunod kita kay kay Herminia lalabs, ha. Bisaya X na pala tayo, lalabs. Hindi ko alam saan tayo nagkadikitan. X na pala tayo, saga. Pabakas lang sa new short video. Natuba. Saga X na tayo, lalabs. Ayan, maghanap ka dyan. Sino ba may available dyan, mga lalabs? Si Saga merong available. May 10 siya, may 10. Baldadi lalab, Miguelab, shout out, Baldadi. Bisayang Dakulodi, Pulpak, main to main tayo from Island Sweet Vlogger. Ayan, si Saga, mga lalab, may 100. Baka meron kayo dyan, mga lalab, mga alagad. May 100 si Saga. Si Saga po may 100. Herminia X na tayo, tamsak na. Ikaw Jers 21. Baka di pa kayo X ni ni Saga. Projectionist Lalab, Miguelab, shout out, tamsak. Lalab, salamat sa patamsak mo, Projectionist. Eds Kidan. Usmi. Ayan, 7 million, Miguelab, shout out, 7 million. Kaya mga lalab, huwag kayong magpapaulan. Pag umuulan, huwag kayong susugod sa labas. At alam nyo na yung uso ngayon, ubot sipon. Edski, ayan, nagbaba ng bahay si Edski. Shadow Mind, Miguelab, shout out. Regina Lalab, Miguelab, shout out, Regina. Shadow Mind, ayan, Lalab, Miguelab, shout out. Host, yes po, Jers 21, Lalab, ipin kita mamaya, ha. Sunod kay Edski. Jerby, Tosok Host, Miguelab, shout out, Jerby. Projectionist, Miguelab, shout out. Ayan, si Projectionist nagbaba ng bahay, pabugbog mga idol. Ayan, bugbugin nyo na si Shadow Mind. 8 million, Miguelab, shout out. Sinsya na kayo mga lalaban, nauubuan ko kayo dyan. Dan na kayo mga lalab na kapinotidable sa nakapinhos from Shadow Mind. G-Mark Autentico, ayan, nagbaba ng bahay. Lablabin natin, G-Mark. G-Mark Lalabs. Ayan. Dati man tayong dikit lalab sa main channel mo, lalab, J-Mark. Ayan, Jerby to. Nagbaba ng bahay. Jerby, lablabin natin si Jerby, mga lalabs. Shadow Mind Dan Pulpak. Ayan, from J-Mark Autentico. Shadow Mind, pabalikan na lang si J-Mark lalab. Dan na sa'yo. Ayan, palablab ako. Buro ay man may premiere, mga lalab. Yan kasi panay video sa ulan. Napala mo trangkaso. Oso kasi dito, lalabs, Jers 21. Hindi lang yung mga dyan. Sa kapitbahay may mga uburin. Kasi siguro dahil sa change climate din siguro. Saka panay ulan, tapos iinit, ulan, init. Ayan. Harangos from Shadow Mind. 6 million, Miguelab, shout out. G-Mark, dating dikit sa'yo.
Dan na po ba kayo nakapin mga lalabs na nakapin? Dan na po. Ayan, 5 million. Mega love shout out. 5 million in the house. Thank you so much everyone. Projectionist Dan si Island Shoot Vlogger lalab. Dan na sa'yo. Ayan, projectionist. Pabalikan na lang lalabs. Dan pulpak sa nakapin sa short video. Ayan, from Shadow Mind. Madam Herminia, dan na po sa'yo, madam. Stir-fried mushroom noodles. Ayan, from Eileen. Na mga lalaban na, kaya naman. sorry. Ayan. Jers 21 TBFW. Ayan, nagbaba ng bahay. Jers 21 TBFW nagbaba po ng kanyang bahay. Ayan, Jerby nagbaba ng bahay. Lablabin natin mga lalags. 6 million Miguelab shout out. Ayan, 8 million in the house. Miguel love shout out. Jomar Dan from Herminia Sakyap Lalab. Maraming salamat. Jerby Dan from Island Sweet Vlogger. 8 million Miguelab shout out. 8 million. Nandito pa ba si Edski? Edski, nandito ka pa ba, Edski? Nandito pa ba si Edski? Welcome po, host. Gita Laxmi like Dan. Gita Laxmi lalab, Miguelab shout out. Ayan, Gita Laxmi, nagbaba ng kanyang bahay. Lagi na lang itong umiiyak kahit sa ang LS. Kahit saan siya mapunta. Main pinagdidikit ko mga lods. Mga lalab, main channel yung pinagdidikit ni Island Sweet Vlogger. Suklian nyo rin ng main mga lalabs pag dinikitan kayo ng main channel. Ayan, suklian nyo rin ng main channel mga lalabs. Island Sweet Vlogger, Dan. Tony Miguelab, shout out, Tony. Tony Vlog, thumbs up, dating dikit. Ayan, Tony, bigyan kita ng jacket. Ayan, Tony, may jacket ka na lang. Tony Vlog 2, dating dikit. Ayan, Dan sa nakapin. Jing G Vlog lalab, Miguelab, shout out. Jing G Vlog lalab, good morning. Ayan, 6 million, Miguelab, shout out. Para sa didikit, bago mamaya sukli, maaga pa naman. From Tony Vlog. Maaga pa ba? Wow, ang sarap nito, dilis. Wala na ba si Edski? Tony Vlog, 105. Bibi pa pala si Tony Vlog. 105. Ayan, Tony Vlog. Wala na ba si Edski? Punta tayo kay Jers 21. Ayan. Wala na si Edski mga lalabs. Tony, ayan Tony, sa bahay mo ako. Sa dilis mong masarap.
Mamaya ha, pin kita mamaya ha. Bibi pala yung bahay mo. Ayan, Patron TV, Migalab, shout out, Patron TV. Patron TV, mga lalablabin natin. Ayan, nagbaba ng bahay si Patron. Selvi, tamsak na lang dating dikit. O ito padikitan mo. Ano ba yung binaba mo? Ayan, 6 million, Migalab, shout out mga lalams. Edski, wala na si Edski dito. Gandang morning po, Idolos, from Abaw HKTV. Abaw Lalag, Migalab, shout out. Dating dikit sa nakapin para Merminya Sakyap. Ayan, Madam Merminya po nagbabawa ng kanyang bahay. Tamkis Puhos, Idol, from Abaw. Lalab, salamat. Ayan, Jerby nagbaba ng bahay. Herminia Sakyap nagbaba rin po ng bahay. Lablabin natin mga lalab-lablabin. Maraming salamat, Tos Lalab. Salamat din sa iyo, Lalabs. Cecilia Oy, Madam Migalab, shout out. Cecilia Oy. Like 19 host. Ayan, Madam Cecilia, salamat po sa palike. Herminia Dan Pulpak from Island Sweet Vlogger. Stir Fried Mushroom. OTW sa nakapin. Ayan. From Cecilia Uy. Si Madam Cecilia ang maganda. Mga lalab, kuha lang ako ng tubig ha. Babalik po ako. Wait lang. Anay siya, Migalab, shout out ho. Sumahod ka na naman. Pala kaya't dapat mag-McDo naman. Wala. Walang sahod. Edski Bird, Dan Pulpak from J Mark. OTW Edski from Eileen. Nandyan pala si Edski. Ayan, Corbada Lalab, 5,100. Ayan, si Corbada may 5,100. Corbada. Ayan, may jacket ka na, Corbada. Ayan, mga lalab, si Corbada may available. 50,100. Kuripot ka. Kuripot daw. Herminia Sakyap, Pulpak Watch, dan sa'yo. Ayan. From Jerby. Island Sweet Vlogger, dan from Anaisha. 3 million Migalab, shout out. Edski Bird, Pulpak. Edski, sunod kita, Edski, kay kay Jers 21. Mag-banana Q ka na lang. Kapagod yan, lalabs. Jers 21 TBFW, dan Pulpak. Anaisha, OTW. Ayan yung binaba mong bahay, Jers 21. Si Zel V.
Hammerfish Salona. Ayan. Ano tong hammerfish? Ayan, Zelvi. Kurbada, nandito ka ba, kurbada? Baka di pa tayo ex. Ayan, baka may available kayo dyan mga lalab na banana. Si kurbada may 50 to 100. 50 to 100 yung kanyang alagad mga lalabs. Ayan, Josh, lalab na sa bahay mga kuha, yung nakapin. Anay siya, pabalikan ako ng main mo, please. Anay siya, pakisuklian si Island Sweet Vlogger ng main mo, lalabs. Dan na Sir G-Mark, thank you from Anay siya. Ayan, G-Mark, dan si Anay siya, Sir Lalab, pasuklian na lang po. Ayan, 5 million Miguel Love shoutouts. Si Zilby nasa ibang bansa kasi yung luto niya pang Arabic. Jerby Tudan from Anay siya. Dikit ka na sa akin, gawa ka bago. Dikit na ba? Patay na gawa ng bago, lalabs. G-Mark OTW dan na from Jers 21 TBFW. Puro ninja ata dinidikit sa akin ah. Suklian mo rin lalab ng ninja, ganun lang yun. Lalab, magsukli kayo ng main lalabs, pati ninja. Kasi ang ninja, hindi naman nanonood yan ng video, hindi naman yan nakaka-receive ng notification. Ang most talaga nakaka-receive yung ating mga main channel. Ang ninja kasi mga lalab, pang ayuda lang naman yan, pandagdag. Anay siya dan sukli sa'yo from Jerby 2. Ayan, Just 21, suklan mo yan, dumikit. Ayan si Cecilia Oy, dan na kay yung nakapin. Anay siya, Donato Vlog, Miguelab, shout out. Dating dikit, main ko sa'yo, Island Sweet Vlogger, TY. Ayan. Ayan si Anay siya, Donato, dating dikit sa'yo, lalabs, yung kanyang main channel. Kaya binigay na lang niya sa'yo, yung iyong ang kanyang alagad. Upcoming premiere, may premiere ka lalab, sige ipin natin yan. Tamsakan natin yan, lalabs. Cecilia, uy, dati man tayong dikit lalab sa main. Cecilia Oydan, ayan, OTWG Mark from Cecilia, Harang from Abaw. Ayan, 6 million Miguel Love shout out, 6 million. Nandyan ka pa ba Edski? Edski, nandito ka pa ba, Edski? Baba ka ng bahay, Edski. Anay siya, OTW. Ayan, lalabzel. Jers 21, pangalawang dikit sa binabamong bahay. Ayan sa nakapin, Jers 21. Cecilia X na tayo, tamsak sa premier mo. Salamat po sa help kay Zelby. Edski? Baba ka ng bahay, Edski. Wala na si Edski, okay. Projectionist, nandito ka pa ba? Projectionist, wala na? Wala na si projectionist?
Abaw HK Dan from Kurbada. Abaw HK Watch. Nandito pa ba si Tony Vlog? Tony, nandito ka pa ba, Tony? Wala na? Madam, ano saan yung premiere mo? Madam Cecilia, baba mo yung premiere mo, madam. Ayan, Herminia, Just 21 Dan from Anaisha. Just 21, pasok lang si Anaisha Lalabs. Cecilia, oy, baba mo yung premiere mo, Lalabs. Nandito ka pa ba? Wala na rin? Wala na po ba yung ano? L3 Mega Love shout out. L3, how are you? Ayan yung upload from L3. L3 Lalab Mega Love shout out. L3, thank you so much. New upload from L3. Ayan, hello everyone from L3. Ninya nakulang nga, Mega Love shout out, Lalabs. Ninya Mega Love shout out. Thank you so much, Lalab. Thank you. J-Mark OTW Idol from Abaw HK. J-Mark Autentico Vlogs. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay na kaming channel si J-Mark, mga Lalabs. Lablabin natin, lablabin. Ang sarap ng pagkain ni J-Mark, oh. Budol fight. Dami foods. Ayan, 3 million Mega Love shout out. 3 million in the house. Anay siya dan premier niya sakyap. $7:02 PM in Houston, Texas. Rudy Lalab, Mega Love shout out, Rudy. Herminia Sakyap. Ayan, lablabin natin, mga Lalabs. Ayan, 5 million Mega Love shout out. Ayan, patamsak naman ako, Lalabs, sa premiere ni Lalabs, Bro Ayman. Cecilia, oy, tapos na sa'yo with bakas ha. Hehe. J-Mark Fulpak. Ayan. Madam Cecilia, baba mo yung premiere mo, madam.
Bloody din po pasukli from Cecilia, oy. Sige, madam. Madam, baba mo yung premier mo. Madam Cecilia, oy, baba yung premier, madam. Ayan, mga lalab, upcoming. Patamsak pa ako nakapin, mga lalab, nakapin po. Tamsakan po natin ang nakapin, mga lalabs. May premier po ang nakapin. Ayan, Miguelab, shout out. Who is this? I can, araw. Araw pala to. Hindi ko mabasa. Araw, Miguelab, shout out, araw. Si araw pala to kasi di ko maintindihan gaano. Ayan, araw, Miguelab, shout out, araw. Dan sa nakapin. Ayan. Maraming salamat tos at sa alis muna ako. God bless, ingat mga lalabs. And Madam Mermaid, mag-ingat ka palagi and God bless. Patamsak po ako nakapin, mga lalab. Upcoming premiere po ng nakapin. Just 21 thanks from Cecilia, oy. Mga lalab, patamsak po nakapin po, mga lalab, nakapin. Upcoming, po, premiere po ang nakapin. Ladies, dito doon po ko lalab, Miguelab, shout out, Leodis. Walang anuman, Silya, anytime support ako. Magano kasi lalab, just 21. Mag-live ka lalabs, mga 9. 9 a.m. Jers. Para pagkatapos ng ilis ko, punta ako sa'yo. Jers. Hindi ka nag-ilis ng ganyang oras. Ang pagtulong sa iba ay iba din ang magsusukli. Excuse me. Pwede mo ka lalabsa. Inuuwi tayo, mga lalabs. Ayan, patamsak po ako nakapin, mga lalab, nakapin po. Pangit tong ubo na to, nakakabwisit.
Ayan, Queen G Mark, mga lalabs. Ironsky, magpakulo ka ng tubig tapos lagyan mo ng Vicks at magkulob ka ng kumot para masingot mo. Mamaya lalabs, gawin ko yan. Para pagpawisan ako, di ba? Mamaya lalabs para mawala na tong sipon na to sa kaubo. Mamaya, pagkatapos ng iles ko. Oh, kasi ang sagwa ng tutulo sipon mo sa ilong, kadiri ka. Sira ulo. Sira ulo ka, Diyos, kahit kailan, kasar ka. Sagwa kaya. Wala kang tumutulo ah. Loko-loko. Wala naman ah. Wala namang tulo. Ayan, Madam Celia, ako na muna magsukli sa'yo ha. Yung pagdikit mo kay Bloody Coder. Ito yan, Madam Celia. Ito ko sa bahay mo, Madam Celia ha. Wala pa, paano bukas ha? Kapag kapag di ako naka-LS, alam mo na yan, Jers. Alam mo na. Wag naman sana. Magaling na ako yan, bukas wala na yan. Ayan, Madam Celia, tamsak, Madam ha. Ayan, Madam Celia, ako muna nagsukli sa'yo, Madam ha. Yung kay Bloody Coder. Yung pagdikit mo kay Bloody Coder. Mamimiss ka kita niyan. Bad trip kasi sa ayaw ko sa lahat yung ubo. Para kang kahol na aso. Suhada. Inom lang natin ng maraming tubig yan. Oh. Kaso nga lang, pag panay-inom ka ng tubig, panay ka naman CR. Ayan, Leodis full package from Cecilia Oy. Rodi Lalab, 7:16 p.m. Houston, Texas. Ayan. Lemoncito lang na maligamgam. Mamaya Lalab, gagawin ko lahat.
Nag-ano ako, lalabs. Papakulo ako ng ano ba yan, ginger. Ganda ng asawa ko. Wow, thank you. May sipon. Ayan, Jonas Kilalab, Miguelab, shout out. Tulog ka na. Limonsito lang na maligam-gam. Mamaya, lalas, magpakulo na lang ako ng ng ginger. Aray ko. Maglinis muna ako ng katawan. Sige na, lalabs, Jonaski. Closing ako bukas. Sige, mag-ingat ka. Maglinis ka na ng katawan. Rodi Danda po, sir, from Just 21 TBFW. Rodi Danda siya, Just 21 lalab, pasuklian na lang lalab. Salamat. Rodi, kindly return to Just 21 TBFW. Ayan, 30 thumbs up. Thank you so much, everyone. Jers, hindi ka nag-gilis. Mag-gilis kasi ng 9. Para if ever, matapos ako ng 9. Yung iba pwedeng lumipat sa'yo. Maui Boy, hula, hula, hula. Maui Boy, Miguelab, shout out. Ayan, Maui Boy, lalab, Miguelab, shout out. Hali, hail. Hali. Ayan. Lalab Jonas, thank you, lalab. I miss you so much. Ayan. Ayan, 3 million Miguelab, shout out. Thank you so much, mga lalabs. Boy Maui, boy, nasaan? Andon sa labas. Maui Kangking. Patingin kunin ko lang si Maui ha, wait lang. Kunin ko.
How are you everyone? My name is Maui Boy. Kaihi ko lang po. Umihi ang Maui Boy. Ito si Maui. Oh, makulit. Hangking. Makulit po ang Maui Boy. May tali kasi makulit. Sit down, stay. Nag-welding na si Paikide. Kaga po, wala pa ngang 9. Boy ko iyan eh. Makulit. Oh. Kangking. Nyang. Mamaya na Maui Boy, oy. Oh, dali. Say hi to all viewers. Kangking. Hello po. Ayan. Skyrus Lalab Mega Love shout out. 7 million Mega Love shout out. Junas ko TW po from Cecilia. Uy. Tanggalin mo kadina. Eh mamaya na maggagala. Nagkikis pa. Sit down, sit. Sit. Don't be stubborn. Sit down. Ayan. Say hello. Mukha naman kawawa. Nakakadena ako. At kasing makakawala pag di nilagyan ng kadena. Oh. Huwag ka makulit. Stay. Paluin kita. Aray, kumawi. Dali na. Oo. Sara mo ang pinto kasi. Bye-bye na, Daddy. Yes, host. Ayan. Baba na ikaw, baba. Baba. Oo, di malalabas mamaya na. Shout out, James, GP, Megalab, shout out. Ayan, Sir James, Megalab, shout out. 8 million Megalab, shout out. HS Kim, Happy Star, Megalab, shout out. HS Kim. Ayan, 8 million in the house, Megalab, shout out. Justin 20 BFW. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay, mga lalabs. 9 million Megalab, shout out. Palablab na kapin, mga lalab na kapin po. Ayan. Tamsakan po natin yung nakapin, mga lalabs.
Thank you so much from HS Kim. Ayan, 9 million mega love shout out mga lalabs. JB Tamsak Danos, JB Lalab mega love shout out. Bakit English mo ako? Akala ko ba Arabo yan? Ikus mo. English yan lalabs. Si Maui Boy. Marunong din yan nakaintindi rin yan ng Arabic. JB Lalab mega love shout out, JB. OTW JB from Cecilia Uy. Ayan, 12 million mega love shout out. Tamsak Danos from JB. JB Lalab, salamat sa iyong patamsak. HS Kim TV Happy Star, ayan, nagbaba ng bahay. HS Kim. HS Kim Happy Star, nagbaba po ng kanyang bahay. Lablabin natin mga lalabs. 12 million mega love shout out, 34 tamsak. Ayan, thank you so much everyone. Na po ba kayong magtamsak sa nakapin mga lalabs? Sa nakapin? Kay Madam Cecilia Uy. Bumpanot. Gigi Minyado, Madam mega love shout out, Madam Gigi. Ayan. HS Kim, thank you so much. Ayan, Gigi Minyado po, nagbaba ng kanyang bahay, Gigi. Gigi Minyado, ayan. Mega love shout out, Madam Gigi. Nakapindan tamsak pulos dating dikit. Salamat from JB. Natin si JB. Si Javi Hebreo pala to. Laki ng bahay. Mukbang McDonald's plus birthday surprise. Wow, sana all. Rina Duna upcoming. Ayan. Kailan ba yan lalab upcoming mo? Wow, dami foods. Ninang Lo, mega love shout out. Tamsak po, hi. Ninang Lo, mega love shout out. Hello host, my best friend, how are you today? From Rina Dona, I am good lalab. And how about you? Tamsakan natin yung lalabs. Kailan ba yung upcoming mo na yan? Huwag mo kasing isabay sa akin, Jers, yung lalabs para puntahan kita. 37 Tusok Day, good morning po. Ayan, from Jan Mick. Jan Mick patamsak upcoming premiere. Sige lalab, Madam may premiere ka pala, Jers. Bakit kanina hindi mo to binaba? Ayan. Saan na ba yun si Jers? Patamsakan natin mga lalabs. Tamsakan ko to, Jers, ha? Kailan ba itong premiere mo? 3 p.m. pa. Hapon.
Just 21, full pack loads. Malala patamsak po ako ng kapin. Malaki na ba baby natin may inaanak? Wala pa, Ninang Lo. Malaki na sa loob ng tiyan. 4 na buwan pa. Ayan. HS Kim TV Happy Star. Ayan, nagbaba ng bahay. Jan Mitlalab, Migalab, shout out. Cecilia OTW. Ayan, JB, may premier mo. Ayan, George 21. Dan si JB Lalab, pasuklian na lang. Salamat. Bawal magkasakit, kaya ingat. May ano ako ngayon, madam, sipon lang naman sa kaubo, pero wala naman akong lagnat. Thanks God, hindi wala akong lagnat. Ubo lang, saka sipon. Bad trip naman na welding na to eh. Daming tao. Ayan, JB, nagbaba ng bahay. JB. Wala ba si Papa dyan? Wala si Papa? Bibili kayo? Sabihin mo. Ayan, si Ninang Lo, tamsakan po natin mga lalags. May upcoming live ka ba, Ninang Lo? Premiere pala to. Funny Moments. First birthday. Ayan. Shadow Mine ay nagbaba ng bahay. Luho vlog dan full pack sa nilapag mo from JB. Matamsak po ako nakapin mga lalab, nakapin po. Sunod kita Ninang Luha, kaya para matamsakan yung premiere mo. Patamsak po ako nakapin mga lalabs, Just 21 OFW, ayan. Meron po siyang upcoming premiere mga lalabs, 6 hours pa, matagal pa. Ano to, lechong parang nguso ng ano to ah. Parang haba naman ang nguso ng baboy. Jabi, full pack na kita. Ayan. Parang, ano, Just 21. Parang payat ata yung lechon mo. Parang payat yung lechon mo, Jers. Jabi, full pack na kita from Jers 21. Ayan, it is Kim TV Happy Star, nagbaba ng kanyang bahay. $5 million Miguelab, shout out. Patamsak na kapin mga lalab na kapin po. Ganun na ha. Nakita mo naman na pros yan. Galing USA yan. Ay, ganun ba yun? Kaya pala kasi frozen. Na frozen pala. Patamsak po ako nakapin mga lalabs. Ayan, tamsakan natin si Ninang Lo. Gawin kong lechong paksiw. Sarap yan.
Patamsak tayo mga lalab, patamsak. 10.50 si may available si John Mick. Ayan, tamsakan natin si Ninang Lo mga lalab. Meron din pong premiere. Ayan. Tamsakan po natin si Ninang Lo mga lalabs. Nakapin po, nakapin. HS Kim Happy Store. Ayan, nagbaba ng buy. HS Kim. HS Kim Happy Store. Lablabin natin mga lalabs. 5 million Migalab shoutouts. Tadan, tadan. Ayan, 7 million Migalab shoutout. Shadow Mind. Ayan, si Shadow Mind nagbaba ng bahay. Lablabin natin si Shadow Mind mga lalabs. Si Jesse Mendoza, EP01. Kakaibang talon, saan nga ba ito matatagpuan? Ayan, napakagandang lugar. Ang ganda naman ng talon na to, Shadow Mind. Saang lugar ba to? Pero may dyan, may bigla na lang yan, umano yung tubig dyan, lumalaki. Nakakatakot sa mga ganyang lugar. May dyan, may nagbabantay. May maligno. Ayan, 6 million Miguel, ganda ng lugar na to, oh. Shadow Mind and full pack na po. Pag mga ganyan daw, nakakatakot dyan pag maingay ka. Nabubulabog mo yung mga engkantadya. Mga engkantadya. Shadow Mind and full pack na po from JB. Ayan, 7 million Miguel Love, shout out. Mga lalab, patamsak naman ako nakapin. Nakapin po tayo mga lalabs, nakapin po. Oo nga, nakakatakot din yung lugar, haha. O lalabs, kasi may mga ganyan, pag na yan, bigla na lang tumataas yung Lalab Michaelson, my friend, how are you? I miss you, my friend Michaelson. Naligaw ako dahil saan ka napunta na lang sa ibang LS? Hi Michaelson, how are you, my friend? Si Richard Miguel, shout out po. Richard Magbato TV, ayan, nagba ng bahay. Ayan, lalab Michaelson, lalab, how are you, my friend? Congratulations, Michaelson, you have now 1K. Mashallah. Congrats, my friend. You have now 1,000. I miss you so much, my sis. 10.50. Ayan, from John Mick. Lablabin natin lalab si Michaelson, mga lalabs. Si Michaelson. Thanks for all your amazing love. Ayan. Congratulations, lalabs. You are now 1K. Ayan pala balabaw kay Michaelson, mga lalabs. Dan na po ba kayo kay Ninang Lo, mga lalabs, na nakapin po, Ninang Lo. Richard Magbato, OTW. Ayan, from John Mick. Ayan, John Mick, si Sir Richard. Maraming alaga din. Iwan ko lang kung mag-barter yan siya. HS Kim TV, Happy Star. Nagbaba po ng kanyang bahay. Can we be friends now, Lul? I have 1K, Lul. Yes, congratulations, Michaelson.
You have now 1K. Mashallah. Lablabin natin si Michaelson mga lalabs. Ayan, naka 1K na siya. Lul. Yes, lalabs. Ayan, Lu Vlog. Dan, Luhu Vlogs. Papaya Inog. Tamsak Dan. Ayan, Papaya Inog. Miguelab, shout out. Papayang Inog. Ninya Nakulangga. Lalab Tamsak. You look so beautiful, sis. Love the purple shirt. Ayan. Yes, we are same color. I like, my favorite also is, this one, purple. Ayan, 6 million, Miguel Live, shout out. Bro Ayman mga lalab, ay lablabin natin. Binababa ni Islandski Vlog. Dan na po ba kayo nakapin mga lalabs kay Ninang Lo? Bro Ayman OTW, ayan, salamat lalab, salamat. Lablabin natin mga lalabs. Ayan, si Michaelson mga lalabs. Yung ating mabait na friend, very kind friend. Michaelson Joseph aka Mike. Burayman OTW from John Mick and Meldred. Ayan. 1979 vlog. Ang haba ng pangalan mo, lalabs. John Mick. Pag nagbarter, ang hirap i-search. Lalab, John Mick, salamat, lalabs. Maraming salamat. Ayan, 7 million, Miguelab, shout out. Naubos na pala yung aking general water. Michaelson OTW from John Mick. Madam, you look so beautiful. Ayan. Papaya Inog, Miguelab, shout out. Thank you so much, lalab. Papaya Inog. Sino ba to si Papayang Inog? Magbaba ka ng bahay mo, lalab. Sino ba si Papayang Inog? Ayan, thank you so much, lalabs. Thank you. Di criminal water na lang, mura lang. Criminal water. Ubus na pala. Panay inom ng tubig, mamaya panay man washroom. Sino po meron 10? Papaya Inog. Kate. Papaya Inog. Sino ba si Papaya Inog? Si Madam Mary Rose pala si Papayang Inog. Ayan, si ano, may 10 yan dyan. Justin 21, may 10 ka, lalabs. Si Madam, ano pala to, Mary Rose. Ano, Coquilitos Choco Sprinkles, so yummy, satisfying. Pag may ubo ka, pag kumain ka ng matamis, lalo kang uubuin. Ano sabi naman nito? John Mick Mildred, 1979 vlog. Hi, thanks. Beautiful family. Ano, kalaki-laki. Kalaki-laki ba? Mahilig si Madam Mary Rose sa chocolate. Ha. Ayan. Ngayon, hindi muna tayo magkakain ng ganyan at lalo tayong atakin ng ubo. Iwan ko mga lalabs, kagabi, di ba, paggabi, nag-ubo-ubo ka, parang inaaswang na ata tayo dahil umuubo. Inaaswang na. Yan ang papayang hinog. Inaaswang na tayo mga lalabs. May naglalakad-lakad na sa bubong. Panay kasi tayo kahul-kahul. Kaya kagabi panay ako inom ng tubig. Panay naman ihi. May naglalakad-lakad sa bubong. Sabi ko kagabi, in the name of God, umalis ka dyan.
In the name of God, lumayas ka. Ka dyan maglakad. Ayan. Verse 21. OFW din tayo, inaaswang na tayo dahil umuubo. yung bubong. Tumayo ako dyan sa kama, pinagpupuk ko yung bubong. In the name of God, lumayas ka ditong lintian ka. Dadasalaw kagabi. Lakad-lakad siya sa bubong. Ayan, 7 million Miguelab, shout out. Ayan, 7 million 41 thumbs up, Miguelab, shout out. Ayan, palablab ako Michaelson, mga lalabs. Harang. Babachi Family Vlogs, Miguelab, shout out, Babachi. Hi, Babachi. How are you, my friend? Babachi. Ayan, 7 million Miguelab, shout out. Thank you so much, 7 million in the house. Ayan, Babachi Family Vlog, nagbaba po ng kanyang bahay. Grabe yung WH ko, mga lalab, naka-down pa rin. Araw-araw naman ako nag-GLS. Hindi umaakyat, iwan. Bala nga si Lolo dyan. Ayan, ito Skim TV, Happy Star, nagbaba ng kanyang bahay. Mga lalab-lablabin po natin ang nakapin, si Michaelson aka Mike. Ayan yung ating taga-US na friend. Ayan, 7 million Miguelab, shout out. Babachi Family Vlog, OTW from John McMeldred. Ayan. Ito Skim, nagbaba ng bahay. Ito Skim. Lablabin natin si Ito Skim, mga lalab. Nagbaba po ng kanyang bahay. $7 million Miguelab, shout out. 7 million in the house. Halabira waswas. Wala palang 9. It is Kim TV OTW from John Mick. Ayan, it is Kim Lalag. Kindly return to John Mick, already connected to your channel. Ayan, thank you so much everyone. Thank you, thank you, thank you. It is Kim, nagbaba ng buy. It is Kim, please return to John Mick, already connected to your channel, lalabs. Kindly return to her. Thank you so much. Mag-download kayo bago upload. Luma na, binababa. It is Kim at Nena. Mag-download kayo bago upload. Kailangan ko siguro lalab mag-upload ng mga bago. Hindi kasi ako nakaka-upload. Next week, sa sunod na mga araw siguro upload ng bago. April Vlog Official, Tamsak Danos, Miguelab, shout out. Dito, nagbili si mama ng kamote. Bakit? April Vlogs Official. Naman, nagbayad na yung kuryente. Malalagas na yang guys, mga iniisda nyo. 8 million, Miguelab, shout out. Mapuputulan na tayo nitong kuryente. Bayaran ng kuryente, bayaran ng internet. Oh my God. 8 million, Miguelab, shout out. Palablab po, sure, balik. Udah kamuti ma? Bakit? Ako nung imposible. Ayan, 8 million, Miguelab, shout out. Papayang Inog, salamat sa sukli. Ayan, from John Mick and Meldred. 1979. 8 million, Miguelab, shout out. Ayan, si Papayang Inog, Madam Papaya. Papaya, Madam Papayang Inog.
Taga Quezon ka ba? Sino ba taga Quezon? Si Papayang Inog? Hindi yan taga Quezon si Madam. Taga ano yan? Taga Manila. Ikaw, host. Hindi lalabs. Taga Bicol ako lalabs. Bicol. Bicolana tayo lalabs. Uragon. Ayan. John Mick and Mildred. Bicolana tayo lalabs. Sa baluarte ni ano. Banda kay Robredo. Ayan. Manadaanan kila Robredo papunta sa amin. 8 million Megalab shout out. Papayang Inog, ayan, nagbaba ng bahay. Okay. Puntong Tagalog ka. Ay, Diyos ko. 8 million Megalab shout out. Ayan, 8 million in the house Megalab shout out. Michaelson Lalab, you still here. Jan Mick, baba mo yung bahay mo, Lalabs. Malapit sa Quezon kaya may punto. O Lalab, dinadaanan namin yan, ano, Jan Mick yung Quezon. From Quezon, tapos dadaan at papunta yan ng Bicol eh. Dinadaanan namin yung Quezon. Ayan, 8 million Megalab shout out. Taga Quezon ako, lola ko, Mulanay, same kayo ng punto, ah. Ayun, malada na kayo kay Michael San. Punta tayo kay John Mick. April Vlogs, meron kalalab premiere. Ayan, John Mick tayo mga lalab, John Mick. John Mick tayo, John Mick. Director Lalab, Migalab, shout out. Ayan. Director, thank you so much. Ayan, 10 million in the house, Migalab, shout out. HS Kim TV, Happy Star, Migalab, shout out. Ayan. Si Director po, nagbaba ng kanyang bahay. Lablabin natin si Director. Mga lalab, kung meron kayong mga alaga dyan, pwede kayong mag-barter dyan. Kung meron kayong alagad. Patamsak po upcoming live. Ayan, si Madam Papayang Inog. Tamsakan natin yan, Madam. Pin kita, Madam, sunod kay Jan Mick, ha. Tamsakan natin yan si Papayang Inog. Ang laki na ng bahay ni Papayang Inog. Ang sipag niyang mang papaya, mang banana. Ayan si Director nagbaba ng bahay. New workout from L3. Okay, L3, I'm gonna watch your video, lalabs. Road to 8.6K sure balik from April Vlogs. Sana all road to 8.6K. Sana all. Mga lalab-lablabin po natin ang nakapin, Jan Mick. Kumusta ka na ba, Jan Mick? Na-monetize ka na ba? Mga lalab, wait lang, kuha lang ako ng tubig, mga lalaba. Naubos na yung ating tubig, wait lang. Ayan si Director nagbaba ng bahay. Shirley Ann Pederio, Migalab, shout out. Ayan si Shirley Ann, mga lalabs, lablabin natin nagbaba ng bahay. Ako nagbabana na lagi pag upload video, meron didikit short video viral. Parang uso ngayon yung yung short video lang na upload. Parang mas maraming nanonood sa short video kaysa sa mahaba. Pansin ko rin yan, mga lalabs. Parang pansin ko rin mas gusto nila yung short. Ayaw nila ng mahaba kasi siguro naboboring sila magnood ng mahabang video. Gusto nila yung mabilisan.
Madam, hindi ako nag-banana. Pag-upload ako video, marami nagdikit. Wow, sana all. Madam, papayang inog. Tingnan mo yung bahay ko, ganun pa rin. Minsan kasi wala akong internet. Minsan nagluloko to, panay loading. Walang time Yes, host, may short din ako nung trend. Umabot ng 2.5 million. Try ko nga rin mag-upload ng short. Parang napapansin ko, mas maraming nanonood ng short. Hindi kasi ako nag-upload ng short eh. Try ko nga rin yan, no? Parang nagtitrending yung mga short ngayon. Dati ang sipag natin mambanana, ngayon parang hindi na katulad nung dati. Try ko nga, madam, mamaya mag-upload nga ako ng short. Ayan, Madam Dimple Sakura, nagbaba ng bahay. Mga lalab, patamsak po ako sa nakapin. May premier po ang nakapin. Yan yung nakapin po, mga lalab. Tamsakan po natin. Tamsak lalabs. And maraming salamat po sa patamsak po. Janmik. Ayan, Janmik. Haba ng pangalan mo, lalabs. Janmik. Mga lalab, patamsak po ako nakapin. Patamsak po, mga lalabs and host. Ayan, upcoming live. Hipo, tamsakan natin yung lalabs. Oy, Madam Dimple Sakura. Tulog muna ako, madam. Sige na, Madam Papaya. Matulog ka na. Good night. Sleep well. Gayahin nyo si Director bago binababa. Nung una kong pasok, last month, sa LS Mohos, 2.3K kasab lang ako. Ngayon, 8.5K na po. Dahil po yan sa short at may sahod naman din sa short. Ay, ganun ba yun? So, gusto ko makilala si Mildred 1979. Sige lang, lalabs. Its Kim, nagbaba ng bahay. OTW dyan from Cecilia, oy. Mga lalab, patamsak po ako nakapin, mga lalabs. Sa nakapin po tayo, nakapin. Dan tamsak sa nakapin, lalabs. Ayan, from Dimple Sakura Vlogs. Ayan, Jan Mek. Dan sa'yo si Dimple, si Madam Dimple, lalabs. Ayan, tamsak, mga pang-display to. Pang tawag ng swerte. Chinese. Dimple OTW from John Mildred 1979 vlog. Sa 2.5 million views sa short, ang revenue na natanggap ko is 64K sa pera natin. Ala, ang laki. Oh shit, ang laki. Ilang buwan yan, Madam April? Baka maganda naman kasi yung uploads mo. Ang laki, dating dikit sa nakapin. Ang laki, wow. Kasi pag million talagang malaki na rin yung sweldo. Mamaya mag-upload nga rin ako ng short. Magtingin ako sa akin parang meron din naman akong short. Hindi ko lang siya ina-upload. Kahit wala nang edit-edit, Madam April, kailangan pa bang i-edit? Tusok na upcoming mo dyan from Cecilia, oy. Ayan si Director, nagbaba ng bahay. Director. Noong una host, tapos may road to 1 million views na naman akong trend. Wow. Upcoming premiere. Wala nang edit-edit host.
Wala na palang edit-edit. Sige, wag na lang tayong mag-edit. Basta upload na lang. Ano, short video lang yun, di ba? Try ko nga mamaya. Wow, sana all April vlog official dan from Jan Mick. Mapapasana all ka na lang, lalabs. Pag ganyan. Try ko nga rin mag-upload. May nag-advise na sa akin, kaso lang, parang tinatamad kasi ako eh. Pero napapansin ko lang sa mga nag-ano, ina-upload nila tapos ang dami-daming views. Short lang pero grabe ang views kahit isang araw pa lang. Ayan, 6 million mega love shout out. 45 thumbs up, thank you. Magtingin nga rin ako ng, may mga ano ko dito eh. Hindi ko lang siya ina-upload, yung mga short na video ko. OTW sa'yo, Jan Mick. Ayan, from April Vlogs Official. Oo nga, from Jan Mick. Mag-try nga mamayang mag-upload. Para tuloy nakakainggit. Ayan, 5 million mega love shout out. OTW sa'yo, Jan Mick. Nasaan ka bang bansa, April Vlogs, lalabs? Nasa ibang bansa ka rin? Tingnan natin yung bahay ni Madam. 8.5. Ayan. Nga, meron kang mga 9.7. 3 weeks lang, ha? 3 weeks lang, 9.7. Ang laki nga. 5.1, 1 month. Nasa Leyte ka pala. Ayan, ang laki nga ng views mo. Ayan, no? 1 month, 2.6. Kaya naman pala. Kaya naman pala. Ayan, no? May 2.5 ka nga yung TikTok mo kay MJS Trend. 6 months lang. Ano yun, Dang? May 2.5 views ka nga. Sana all. Saan ito baga baba ko lamesa? 2.5, 6 months lang. 2.5 million. Oo nga, no, grabe, 2.5. Ay, maganda kasi yung ano mo dito, maganda kasi yung ano mo, lalabs. Yung video mo, ang ganda ng view. Oh. Kaya maraming nanood. Oh. Short lang kasi. Ayan, Arcons lalab, Miguel Love shout out. Tamsak dan lalabs. Miguel Love shout out po sa 5 million in the house. Ayan, maraming salamat. Kaya pala lalabs, ang lalaki ng views mo. Maganda kasi yung ano mo, yung pinost mo. Ang laki nga ng views. Ayan, 5 million mega love shout out. 5 million in the house. Ayan, si director po nagbaba ng bahay pero may sahod host. I-upload, pang-upload ko nga, madam, ano yung short ko. Meron naman ako mga video nakasave na mga short.
Ayan, 5 million Mega Love shout out. Kasi napagod na ako mag-edit tapos konti yung views pag full videos. Oo nga, tama ka nga, April. Pag mahaba yung video mo, parang konti lang nanonood. Kasi yung short, parang inuulit-ulit nilang pinapanood. Siyempre, habang inuulit-ulit nila yun, nagdadagdag yung views mo. Director, ayan, nagbaba ng bahay. Matry nga mamaya kahit isang upload muna. Oo nga, host. Matry ko nga mamaya nang madagdagan yung aking views. Yan ba yung in-upload ko nakaraan? 3 weeks na ngayon, nasa 300. 307 pa lang yung views. 3 weeks na. Ayan, 5 million Mega Love shout out. Siguro pag mga short nire-recommend ni Lolo. Kasi lumalabas naman yan sa nagpa-pop up. Ayan, 5 million Mega Love shout out. May 1 month ako na upload, 17k views. Wow. Ang laki. Kasi dumadaan yan yung mga nag-ano dyan, parang dumadaan yan tapos bigla nilang i-click. Siyempre, pag click nila yung views, yung na yon, yung video mo na short, ayun, dagdag na yung views nun. Dan pulpak sa nakapinos from Arcons Vlogs. And si Director nagbaba ng bahay. Director. Arcons Vlog. Ayan, nagbaba ng bahay. Arcons. Dan na po ba kayo nakapin mga lalamag tamsak? Patron TV Lalab, Mega Love shout out. Palablab sure balik from April. Ayan. Meron siyang 2.5 million views. Sana all. Dan na kayo nakapin mga lalab nakapin. Sir Brochito po, Mega Love shout out po Sir Brochito. Sorry sa inyo Nasisingot ko na kayo dyan. Tayo ng tubig mga lalabs. May premier ka Sir Brochito. Ayan, naka-premier pala si Sir Brochito mga lalab. Lablabin natin si Sir Brochito. Wait lang Sir Brochito, ipin kita ha. Lisel, Mega Love shout out. Hello po, Papa Join. Papa Join, ayan. Lisel, Mega Love shout out. Si Prioto Vlog, hello po, pa-join. Ayan, lalab, may jacket ka na, Mega Love shout out. Ibaba muna kita, Madam April ha. Mga lalab, punta mo tayo kay Sir Brochito, may premiere siya mga lalab. Ongoing yung kanyang premiere. Ayan yung nakapin po. Ongoing po yung premiere na Sir Brochito. Salamat po. Dati yung pala tayong dikit, Madam Lisel. Ayan. Salamat host from April Vlog Official.
Salamat, host. Unang pahid, puti agad, sunblock ni Atiga. Ang bilis naman makapaputi. Ayan, 6 million Miguel Love, shout out. Mga lalapa, ano naman po tayo kay Sir Butchito, mga... Ang bilis naman pumuti. Effective nga, Madam April. Puti mo si ate, o pumuti agad. Whiteness. Ang bilis kasi, ang dami naman niyang nilagay. Ang bilis naman niyang pumuti. Arcons Vlog OTW from April Vlogs. Unang pahid pa lang pumuti na. Ang bilis makapaputi. Tawa ng tawa yung sa likod mo eh. Ayan, 7 million Miguel Love, shout out. Arcons Vlog OTW. Mga lalab yung nakapin po mga lalab. Ayan, nung naligo na siya sa dagat, bumalik yung skeleton niya. Kasi na ano ng tubig na hugasan. 8:12 p.m. in Austin, Texas. Rodi Lalab, Miguel Love, shout out, Rodi. 8:12 p.m. in Austin, Texas. Ayan, Rodi Erahita from Texas. 6 million, Miguel Love, shout out, 6 million in the house. 46 thumbs up. Ayan, thank you so much. Mga lalab, lablabin natin mga lalab pa. Ano naman ako nakapin mga lalab? Pa-support po ako nakapin mga lalab. Yung nakapin po. Yung nakapin po, naka-premier mga lalab. Ang nakapin, naka-premier po. Ayan, director, nagbaba ng bahay. Director. Payan natin yung sinasabi nila na in-order ni May Maria na maliit na welding machine. Yan, yung ginagamit. Kasi sabi, hindi man ako napiktuhan. Yung ref lang. Ha? Bumili nga sila ng maliit na welding machine. Ako yung ref wala. Director, ayan, nagbaba ng bahay, kaya yung ref lang nagbiblink. 48 thumbs up host from April. Di ba binili daw yun online? 48 thumbs up host. Diba narinig ko yun kahit mag-live ako hindi maapektuhan kasi maliit na welding lang. Pero naglo-loading siya kunti pero hindi katulad nung dati. Ayan, 7 million Miguel Love, shout out, 48 thumbs up. It's me again, April Vlog from April Kandu. April Kandu Lalab, Miguel Love, shout out. Ayan, director, nagbaba ng kanyang bahay. Lablabin natin si director, mga lalab. Director, lablabin. Mga lalab, patamsak naman ako nakapin. Ayan, mga lalab, yung nakapin, bumalik pagkatan. Sir Buchito, mga lalab, lablabin natin. Sir Buchito. Sir Buchito, mga lalabs. Director, nagbaba ng by H me again, April Vlogs from April Kandu. Ay, dahil mo namang alagad lalabs. Isang pastor si Bruchito Channel. 5 million Mega Love, shout out. Excuse me mga lalab, excuse me.
Ayan, 6 million mega love shout out. Ayan si Director po, nagbaba ng bahay, 8:16 p.m. in Austin, Texas. From Rodi Araheta, 6 million mega love shout out. Mga lablabin natin nakapin, mga lalads. Ayan si Director po, nagbaba ng bahay, lablabin natin si Director. $3,816 p.m. in Austin, Texas. Ayan. $3 million mega love shout out, 3 million in the house, 49 thumbs up, mga lalabs. Thank you so much. Ayan, alagad ni Secret Recipe. Hello po. Alagad lalab mega love shout out, Secret Recipe. Ibigyan kita ng jacket lalab. Alagad ni Secret Recipe. Director, nagbaba ng bahay si Director. Mga lalabs yung nakapin po, lablabin natin mga lalabs yung nakapin. May premiere po ang nakapin, ongoing yung kanyang premiere. Hindi pa tapos. Ayan, 5 million, mega love shout out, 5 million. OTW po sa nakapin from alagad ni Secret Recipe. Lalab, maraming salamat. Ayan, 6 million, mega love shout out. Mga palablab naman ako sa aking video, mga lalabs. Ayan yung aking kumain sa Jollibee. Director, ayan si Director. Nagbaba ng bahay si Director, mga lalabs. 5 million mega love shout out, 5 million in the house. Brochito Channel, tamsakdan na po nakapin from alagad ni Secret Recipe. Ayan, host, out muna ako ha. May work pa kasi ako, salamat. Sige na, April Lalab, mag-ingat ka palagi, Lalab, and God bless. Ayan. Thank you so much, April Lalabs. God bless you, Lalabs. Bye-bye. Salamat po, ayan. Brochito Channel, alagad ni Secret. At si Director, nagbaba ng bahay, Director. Lablabin natin si Director, mga lalabs. Taran, tarararan. Tararan. Ran, tararan, tararan. Ayan, Islandski Vlog, dan na po sa kumain sa Jollibee Full Pack. And lalab, salamat. Nagpapaligaw na yung isa. Mataba ang isang pusa, dahil kasi pinapakain.
And 4 million Mega Love shout out. Alagad Lalab, maraming salamat. Silipin natin si Alagad. Wait lang Lalaba. Panaiyak yung isang pusa pa. Dati hindi naman maingay yan. Yan, the secret recipe Lalab. Ang short naman ang video mo. Napaka-short. Alagad ni recipe. Ano ba itong niluto mo Lalab? Chicken, yummy chicken, healthy lifestyle, healthy food. Anong luto to Lalabs? Ang short. Dan na kayo nakapin mga Lalabs. Ayan, punta tayo kay Alagad ni recipe. Ayaw atang gumaling ni Bibi. Ming! Batang ingay mo. Please connect back from Alagad ni Secret. Ayan, Director, Lalab. Please connect back to Alagad ni Secret Recipe on the pin. Ayan, 4 million Mega Love shout out. Wait lang mga Lalab ha. Mag-CR lang ako.
Ayan mga lalab ko yung mag-out na mga lalabs. Thank you so much everyone here. Ayan, thank you everyone. Mag-out na po si host. Everyone, thank you so much.
Ayan mga lalabs, mag-out na po si Host. Ayan, naman tayong sulok ng mga lalabs. Huwag natin kalimutan magpasalamat sa Diyos. Ayan, thank you so much. Bye-bye. End na si Host mga lalabs ha.